mga Kikays! Ang gagawin namin ngayon is magja-jack and point challenge kami. Tapos yung matatalo is kakain ng hilaw na ampalaya. So mga Kikays, bago kami magsimula, kailangan muna naming magpakilala. Mauna kami. Hi, ako nga pala si Elizabeth Castillo. Ako nga pala si Sienna May Anino. Pinsan ko siya. Siya yung nagano sa akin para gawin namin tong challenge na to. So, ito lang hilaw na hilaw po yan. Amoy-amoy muna. Nagbangsit. Ow! So, magsisimula na kami mga Kikays. Jack and point. Pakitang pala mo na din eh. Ito po. Wala pong tubig to. Muna na chat. Ano yung sige na lang mo. Kusit! Oh, madaya! Sunod. Jack and point. Jack and point. Talo ako guys. Ito yung ampalaya yung maliit yung kunin ko. Napait. Lulukin mo Saan mo na gawin? Sige na lang. Hindi daw niya kaya. Lang. Sige na lang. Umahan! Umagas lang kanya na. Lulukin mo. Ulbog. Di ba ba? Na, ulit. Kaktos na. Hindi niya kaya, guys. Sunod.
probinsya po to. Maanghang po to kahit na saan kayo magtanong. Sasasaw namin sa santol. Yan. So, yan guys. Ang susunod namin gagawin is kakain kami ng santol. Isasaw-saw namin dito sa Siling probinsya. Naghugas po kami ng kamay bago kami kain ito. Sabarin ko kagabi. Hindi talaga ako mahilig sa maanghang. Kaya sa kanya, gagawin ko to. Kayo din mga kikay, oh. Kain kayo. Matititida ka. Ito siya. Binabad ko po ito ng 3 araw. So ayan guys, kung nagustuhan nyo tong video na to, please click like. Please click like, subscribe, and don't forget to click the notification bell button. Thank you. Bye-bye.